decision, taking action to that imong giuna na karon, di ba? Okay, say for example, nganong wala pa gihapon ka kasugod with all the resources you have, nganong wala pa gihapon ka execute na ang thought lamang gid dira is to execute. You start whatever kung sa kinahanglan nimo to start. Now going back sa akong experience before, I just started it without thinking na dili ko kahi I'm not a chef even. I was able-bodied seaman. Yeah. Oh, wala ko experience when it comes to cooking. So, ano lang, ang problema mo ko sa mo ng what if I fail? One thing nga stops us in executing, what if I fail? Anong nagunahon na amang ka, ang anong mahadlok man ka nga mag-fail ka? Probably na namuhunan ka og dako, like 1 million imong puhunan or 10 million imong puhunan. What if I fail? Dili na lang ko kay 10 million ra ba na? So in just a snap, wag kang tanan ang gihapon. Wrong. Dapat you change your mindset. Di ba? Where can I start? Kung sa lay na ano karon na pwede na ko kasubod. Kasi lagi I promise. Oh, you promise to do your job. Okay, thank you. And make them rich, huh? Of course, of course. They're rich already. They're rich already. Richer. Okay. So, going back, you go back. Kaya nga naman, say for example ako, if ang akong mindset before was like niya ko, ay, wala, dili man ko chef, dili, kinahanglan pa kong study, kinahanglan pa ko ani, kinahanglan pa ko anak. You cannot see me right now because wala ko nagsugod. I just keep on thinking, I just focus myself on the things na wala na ko. Mo nang nag-stop na ko in doing this. Di ba? But I changed my mindset. Akong gi-reverse. Kung sa'yo naana ko karon na pwede na nadayon akong sugdan and then later on, if naay market, if naay mangita, then that's the time I expand. I put up something like this. I started my business online during pandemic and then later on, nakita na ko lang, it grows. Unsa may gisugdan mo first nga product sa nga food Ang nabaligya during sa pandemic? pag-start with na ko sir, I'll tell you, grabe kayo akong starting no. As in, dili ka, I could not imagine na maabot ko yung state no. Nagsugod na ko without thinking mag-restaurant business, nagsugod na ko nagluto, and then during pandemic, ako'y lingaw, luto-luto, I mean, I have that kanang work hobby lang na, pero di ko maayo mo luto. And then after, adto ko sa akong auntie na ko, kaon ako sila, I get criticized, and all, yan, and then I took pictures, and then post it in social media, kay at that time, walay lingaw ang mga tao, kundi sa kunsa, plantito, plantita, ako mo sa akong trip na ako, posted something online. And then, a few weeks, any message, pwede, magpaluto, anak, dito. So, dito, look, I felt like challenge. Saan ka na kung saan di ako kabaw mo luto. Pero that's scary siya. Kaya di ako kabaw. How much more ikaw nga kaya ni mo? Di ba? Kaya na ko. Di ba? So I started from that. Luto ko, steam rice, yung ka na flavored wings. Sure jud ko nga parat kita ang steam rice ko. Kunya, ang akong gisudlan is ang ani nga styro pero katong dako-dako nga kana bitong sudlan sa mga dimsum ka. Pero walay takog. Okay? Nakita na to na ko dito nga packaging and then mo na akong gisudlan just to be presentable kay namon ko gi-price atong dili like karinderya style. So ang akong gihimo, wala ra may takog. Ako lang isudo plastic, akong gisiradan and then including this flavored wings also. Mo to kuyawan mo. So kuya kailangan ko to. I mean, dili like close friend, good na ako. Pero karon close naman ni. Nana ko niya nga, mauwa mo yung kuha niyo eh. Di ako tigluto. Pero wala na. I mean, there's no going back. Akong gihatod kay business owner man sa to. Iyang mga mama ang isugat na ko. Iyang mama, aralan ako. Dali ko dapat sa ubos. Okay, wala patay di ko ato. Wa ko nagdawat og bayad plus 500 pesos ang total amount. Sakay ko sakyanan balik. Ma'am, inawi lang na ma'am, I love bayad. But ang ako lang yung i-ask, you tell me the truth. Kung saon na ako pag okay na siya nga product, kung saon na ako nga
okay ni siya na kay wa jud ko kang ibaw kung saan ang pagnegosyo. Mo to ni dali sa ko was kay kita sa no ayaw bayaran ko na ko ma'am. Bayari lang next time if ever mag-order ka ako nang tarong next time. So that mo to na itabo. So yung gi-point out nga dapat social media naman ta karon everyone is posting every product nga paliton nila dapat tarong imong packaging dapat presentable imong packaging and Importante also yun sa food sa importante food safety lang daan packaging is very important and then branding also and marketing okay na ang kanang kuan packaging no it separates you sa mga uban nga mga pati o mga kuan kay ang una biya mo ang una biya mo kaon is ang mata biya wala nindot tayo sa pagwa ka tilaw appetizing kayo pagkan-aw nimo palit gyud ka bisag wa ka baon sa ilasa di ba so that's what so photos are there also nga dapat nindot ang photo so mo to I started from there na ano day ano so next time na challenge to do more tungod ato yung giingon na okay sige so mo to from there naghimo hantod imagine sa usa ka buwan usahay na lang ko sa usa ka week na like usa ang order usa ra ka buok order ha and then it doesn't stop me from doing that ang uban na ay hinga man jud kayo it's already 3 months na nya ingani gihapon ng sales ako wala very important sa na kay stable na job di ba kay it supports your business sa phase na nag-experiment pa ka sa market. So karon asog daw nga nagtrabaho ko padayon lang ako at the same time sige lang Yes. side hustle sir. Oh, basta, ang ako sa imo, make it at the lower, pinakagamay nimo nga mahimo nimo. You don't have to buy everything. Kaya nga naman, dapat ang supply and demand mag-abot na. Di ba? Kaya kung palit kadaghan kayo nga mga gamit nila and then ang demand sa imong produkto is less ra, how can you make profit? Ano, how can you make sales? Ano? Di ba? I mean, if it's okay with you nga magpundo na dira, well, wala ko'y problema na. Pero para nako ngalong ang concept ng sa business is kinahanglan na atay customer. Then if ever mag-put out your business nga dako kayo nagasto na kadaan and then wala ka kasigurado nga na kay customer, you are bound to fail. Kaya wala pa man ka mag-revolve na samot na namang utang. Ang utang ko daan Bigat sa bulang utang no. no, it's okay for as long as it's the expansion na imong giuna generating more income dili kay nagtapak ko sa problema karon ang pagtapak sa problema dili tanan solusyon kwarta possibly naay problema sa imong product mo nang wala kayo gipalit it's not napuhunan ang problema sa imong business nimo wala lang nimo na-assess nga kuan di ay kanang wala kay ni palit sa akong produkto kay wala gyud koy saktong idea kung sa jud ay ganahan usay jud ay lami and usay atong we label our products as lami pero lami para nato and then we are not the customers here we are not serving ourselves we are serving the customers so you should have known kung unsa gyud gusto nila bisan pag dili ka gana wa na lami para nimo pero daghan na malit ana it's a good business ano na kung wala sales wala business mahimo so mo na ako it's really good to start from zero no? And then okay padakon later on nag kung saan ka na po no kay mag-venture out to restaurant yeah the market is slowly opening na and then if magstay ko as online probably mabiyaan ko sa unsay sayang ni siya something nga na ang kanang market nga dine-in di ba sige to add credibility sa ako ang business I'll expand pero kung saan na ko nga lower ang risk so what I did is naman ta COGS cost of goods and then gross profit na to familiar ka with the terms sir na mga ingana so ako na lang gi-compute daan sa ako ang possible na kung overhead cost. Overhead cost means like rentals nimo, utilities nimo, electricities and everything else. Total nimo ana pila imo ang bayaran including sa mga loan if you have loan. So at that time ang overhead cost if ever mo rent ko o restaurant is gamay kayo kay nga naman
pandemic pa to, and then gitagaan ko nila og 1 year nga free rent if ever I'll get a 2 year nga rental. So pag-compute na ko, akong kumpara sa akong kita na ko, gross profit na ko, mukita ko ingani around 80,000 a month. Unya ingani ang overhead cost na ko. So kung ibangga ko ni bisan pag wa ko'y customer nga mosulod dine in sa ako, I don't care. Kay the business will still be alive. Kay ang online na ana. At the same time maka-restaurant na ko. So ingana ang hitabo. So wala ko'y puhunan nga ipagawas. Kay ang akong sales gikan pag pinakagamay ni dako siya and then put up na ko something ingani mo din nakahimo. Now, nindot ba kayo akong restaurant pag sugod na? No. As in bare, tables and chair, dili tiles, and then kung sa akong nasa una later on, basta lang nga mo okay na sa ni, I will reinvest. Up until now, nagpa-branding na ko and kuan na structure na kita ang business. So, ingani na si Kusina Lucas. Karon, Like that. Kusina Lucas, you can watch it sa YouTube. Tanawa lang yun later on. So, ingana na siya. Inagana. So, dili problema ang makina because you have the money. Even pa you don't have the money, pero if ever you really have a good product that you can present it to someone, nga moingon ka nga, nindot ni, I can prove it to you nga nindot ni siya. For example, sa ako, nindot niya ang product, kay daghan na gid dako akong business. I can ask someone here, even you nga, sir, partner na lang ta, I need 10 million for a 50% share sa akong company. Mao ni atong kita karon. So, supposed to be mo agree ka. Kaya nga naman, makita mo ni mo nga this is profitable. Diba? Secure, di ba? Same like sa tech industry. You pitch ang inyong mga product ninyo and you have to prove that this is working in order for the venture capitalist to put some money, invest money sa tech industry. So same man, the money is already there. Naara na. The market is already there. Naara na dyan. But the thing is, kung sa money mo i-provide the value ang mga customer, keep on coming back sa iyong mga produkto. And then, wala na kayo problema. You just continue serving that market, and then there's money, overflowing money. And you will have connections, and you get to meet people na makahelp nimo, like-minded people, parehas na to, di ba? Di anak na siya. But at start, you, dili ka grabe pag-conceptualize on things. You just have to start. You post something, nindot kayo plating na post. Oh, kaya nga naman, naka sa testing phase sa imong business. Naka sa testing phase sa imong business. Naka sa testing phase, nabay product life, kung gitawag. Usahay, kanhi, misconception sa apa. Usahay, nakikipagawas ng product, nindot plating, feel mo lami, kay ang una makaon, mata, so itan-an nila, lami, So everyone will be interested in buying that product. So ang may tabo, ang early pa lang sa inyong business, your sales will go up. Pero pag abot sa stage nga nakatilaw na tanan and then nakaingon nga wa day klaro, Daghan na sir. business. Oh, Daghan. down na dayon. Ingon naman, wala mo nila mi, di ba? Hype lang. Oh, hype. Ang success wala nag-depend sa kausa lang pagpalit sa customer. Ang success nag-depend sa pagbalik-balik pagpalit sa customer. That proves your product good. Kaya nga naman, balik-balikan pagbalik. So, repeat customer. Repeat customer. Take care of those customer na sige balik-balik. Serve them kung sa'y problema nila ang anong ipalit sila sa mga produkto. Ano imong ibalik-balik nila og serve. Di ba? So, ingana na siya. So, how can you have that study if gusto ka dako dayon kayo ng business? Di ba? How can you manage a steward, 100 steward, kung dili ka kayo ba mo manage kung usa ka steward, dishwasher? Di ba? You start it small, and then if sweeto na ka, you are master of this, you duplicate, you make it big, and then that's how you create a business, a good business. You study the product, test it out sa market, dili sila ganahan, get their reviews, ang dili mo ganahan, saon ko ni pag-improve, ani, try it out again, okay, lami na ni siya,
ibaligya sa uban, and then it will grow 100%. Dapat ang siyempre ka open-minded na gito tungkol sa food industry, no? Willing kita nga adapt ito sa iban sa willing ka mo correct sa itong product. Yeah, willing ka mo correct, di ba? Kaya nga naman, there's no growth if you feel like kanya, if you tag yourself as an expert, wala na kay, para na ko, there's no growth anak na stage. Kaya nga naman, expert na gani ka, ang imong ma-develop is ego. Di ba? Kay, mayon ako. Di ba? Pero, if you always tell yourself, I am a beginner, I dawat ko bisag unsa, you keep on improving. You outsmart everyone. Di ba? Mo na yung pinaka kuha na lang. Goal di ko dito sa kay naagi ka sa food industry pagkabaw ka sa iban sa in and out sa pros and cons. Ayaw ka with these big brands, all the big brands. Parehas sila tatanan. We are the same. Depende lang na nato. Halaga ni sila. Mas naku pa na problema nimo. Kaya nga naman, one thing na problema ana nila sa ilang business, and then tungod sa kadako, it will affect the whole business. And then lisod kaya na. Kita, piso-piso lang atong problema karon, pero nag-train na ta sa atong self to solve this every little problem sa atong business, and later on once that business goes big, kaibaw na ta every inch from HR, accounting, cooking, something, product, blah, market research. We know because we started it from scratch. We didn't start it from a 10 million scope na wala ta kahibaw-an kung sa'y nahitabuan ni. Di ba? Kaya na, ako if, if I were to choose kung mag like na may uban no nga mag-franchise or makig-partner ko o mga businesses. Nga na gani, are you thinking also the same na like Franchise mag-franchise? gusto ko na branding pressing mo. Okay. You have the control. Dili ko maayo yung mga para sa ubang equipe ko. Kamao ko daga mag YouTube ba. Gusto ko mag-branding balag ko. Gusto ko pareha ko nimo sir nga. Thank Nahanga you. ko nimo kay kana TV ka tapos magkakuha pero nakayan mo kung ako business na hindi ko pamilya ba. Maybe tapos dili ko only food ka na involved. I-venture mo ka other one. Yeah. I don't know sa ano ko pag hindi ko imagine ano mo. It's delegation. Pati na ako yan ang What na nimo? I don't know. Kaya nga naman, say for example, one man show ka, like ikaw nagsugod sa business. And then later on, ang imo mong technique ana is you master ang imong scope of work. And then later on, nakai-hire nga tao. So unsay pinakasayon nga mahatag nimo atong nga tao, imo tong imong sistema, procedures, di ba? Unsa man ato sa barko, nagi tay sundon. Na 8 AM ingani ta na mo niya balik-balik, di ba? That's how mo nang effective, efficient ang mga tao sa mga each company because they have a good system. Di ba? Kaya sundon bisag wala kayo ani. Di ba? So now that's how you delegate. So, mo lang ngayon ka, ano na kaya nimo sir na maging because I delegated all the jobs already. I made a system na kanira inyo ang i-follow ka. Wala na mo question. If ever na may question, atong sulbaron and then let's make another system out of that and then you follow na sad again this one. And that's why ang business karon open. Sila ron nag-operate and then you are here. Di ba? So, ingan na ron na siya. You manage the small scale and then make